ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Babala sa publiko mula sa PCSO, ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ng publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong tinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kamay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. this is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupagan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay naringalan Lunes hanggang Biyernes DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Liknaay Babalay. Good morning, good morning, good morning. Masanto sa mabig morning dabalang sinansakay. Agaw natan na Miyerkules. Petsaon sila da bulan na Marso 2026. Lapod sa yan oras hanggang alas 8:30 na kabusan.
Wadjala so programan na pitalaran nyo, programan may paruntal, nasaray peteg-peteg, yalik na ay balay. Bansag nasaray balita impormasyon. Yan nagagawa at kaliber-liber, naluyag tayon Pangasinan, Tanjad Bansan, Pilipinas. Yadaspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Kolop Cantabayo, amigo yo RJ Beray Jimenez at your service always. Laya gabayuran ni pasabiran impormasyon na balita. Ngibiyangad pa na maglay na sayan programa. Tawag kilabat sa text line tayo. Sa cellphone number tayo 0945-183-4352. Karatay liknaan nyo, yay paruntalyo. Welcome dasaya na programa lola dasaya nagagawa tatang tanagagi kya gera. Saya niya tagay na presyo na saya produkton petrolyo. Nadyada saya na agaw at matagay lamot. Yung batang tita na tatang tanagagi kagad nagugunuyan. Romneran headline news. Sipa kasi so nanatalo na at gera tatang tanagagik, siyempre pwersa ng Estados Unidos sa kailay kasil. Pero no jada kwinta na gastusan saray armas mas magastos la so sara armas ya in bulos na sa Amerika tanda Israel. Kasi tatapat labatlan na sa bansa ni Iran at may drone. O, sing baton tita datang tanagagik. Karamot la so atigway bilay ayagi. Saya gera. Nawagan na rin ng pagkakaisa at sana magkasundo na, magkaayos na. Itong Iran at ang Amerika. Yung panawagan na rin ni Presidente Bongbong. Nasa ano siya ngayon United Nations Assembly sa New York. Yung mga nagtaas ng presyo ng gasolina nung nakaraang linggo. Ayan, pinagpapaliwanag na ng Department of Energy. Baka mamaya kansilahin yung kanilang permit to operate, yung kanilang certificate of compliance. Oh, yan, sige. Ayaw ni President Donald Trump sa bagong talagang supreme leader ng Iran. Mayroon ng kapalit si Ayatollah Ali Khamenei. Sino kayang pumalit? Karatan tanarumniran na balita impormasyon pinablimiran dumarangel. Eda katibukulan na saya na programa. Likna ay balay. Tayo ay gera na nagagawa eda saya bautan na Iran. Kana saya bansa ng Amerika tan Israel. At wala may panawagan ng President Donald Trump isuko sa saray armas unsuko lara tan na iter da saray Iranian
Susamay kawayangan na tatang tanagagik. Siyempre sa gabay ito na magmali leader o tamay makabansa. Kanong tumbok kada saray polisiya patungkol dito ho sa kapayapaan. Hindi yung pagtatarya na saray nuclear weapons. Pero lalo na pimatang sulo ng Presidente Donald Trump at atang tanagagik. Asumpalan niya sa insalat na saray Iranian. Simbalat dakinan na Ayatollah Ali Khamenei ay bilang supreme leader na bansan Iran at say anak niya si Mojtaba Khamenei at atang tanagagik. Mas matindi yan na ilaloan so samay tuloy-tuloy ni giratan na say Middle East. Nayage antulaya. So singa umbayag ni sa bitlan na gera katuya so pananaw na saray manag-analisa at no kapigan na samputan so sayan na conflict katatang tanagagik. Yasaya ilalo at apatay si Ayatollah Ali Khamenei saya supreme leader at magano yan sumpal so gera. Meron natan na saya insalat at saya bitlan na patay supreme leader bilang kasalatun niya at saya nakto si Mojtaba Khamenei at atang tanagagik. Saya nanunengneng na saray manobserba sa bitlan gera at mas untindi sulabanan. Superpower at atang tanagagik. Bansa ng Amerika tan Iran. Actually, bukbukor na sa Iran at atang tanagagik. Sumandi depensa sa lugar da. Kaya kabiyangan na Russia tan China tanggapumot susama paknahanda. Nilira sa may mantulungan no panaon na gera. Pero jad gastos antayo taya mas balag so gastos da armas na Amerika tan Israel kumpara sa may usaran ano presyo so pantutungtungan na saray armas. Saratay ballistic missile, saratay Patriot missile siya manasangga sa armas na bansan na Iran pinablimiran dumarengal. Akamyamay so armas na sa Iran yaya at no gastos so pantutungtungan mamura kontra say ilalaban tan papaputok na bansa ng Amerika. Ito na yung comparison. Alam nyo ba na ang ginagamit ng bansang Iran sa kanilang pag-atake sa kanilang mga pinupuntirya ayun pong drone. Yung drone na may balang sasabog din. Ano ho? Na yun naman yung ni-intercept ng missiles ng Israel at ng Amerika kanyang nugastos o pantutungtungan sara may armas mas magastos so armas na Amerika tan mable so gabay tayo ni baga
Alam mo ba, Engineer Nixon, na yung drone na napakarami ng bansang Iran nagkakalaga ng 1.2 million pesos kada isa. 1.2 million pesos kada isa. Pagka yan i-convert natin sa piso, yun po yung drone na ginagamit ng bansang Iran. Marami po yan. Samantalang yung missiles na ipinag-intercept sa mga drone na yan para hindi tumama sa target ng bansang Amerika at ng Israel, ayon sa mga eksperto, yun po ay nagkakalaga ng around 240 million pesos. Ay napakalaki ng diferensya, Engineer Nixon. Pag in-intercept ng Patriot missiles yung drone, so ang halaga niyan pinasabog ng 240 million pesos na halaga ng armas, yung 1.2 million pesos. So yun. Sabi niyo siguro, hindi na malaga yung presyo dito dahil ang importante yung lakas. Oo nga, pero gagastos ang pinag-uusapan tungkol sa mga armas. Napakarami ng inihandang drone ng bansang Iran. Bagamat sabi naman ni President Donald Trump na nakahandang bansang Amerika na lumaban ng pangmatagalan yan. So yung mga karatig bansa at mga apektado na lahat tayo dahil dito sa pagtaas ng presyo ng gasolina, nalilimitahan na ho yung dumadaan dyan sa Strait of Hormuz na kung saan lahat ng mga produkto ng petrolyo na galing sa Middle East dyan ho dumadaan. Kaya pag yan ginardyahan ng Iran, naku po, yung pagtaas ng presyo ng gasolina, isisirit po yan, tataas. By the way, ngayong araw, yung ikalawang bataw ng presyo ng gasolina, sa sunod-sunod na 3 araw, may big time yakwanda dating tanagagi pangyatagay na presyo gasolina, pero ito po ay inuutay-utay at tatampulen ago na Martes natan hanggang Biyernes tatang tanagagi. Bagamat ang DOA ay meron pong pasabi at panigurado na tatagal pa naman hanggang 60 days yung stock natin yun. Sabi ng kumpare kong manginginom, Engineer Nixon, hindi na yung halaga ang importante dito. Yung may mabibili tayo, yun. Para umandar yung ating mga sasakyan. May kumpare, kapigo rin to lamay bisikleta to, Engineer Nixon. Hindi naman ho masama na maghanda, dahil syempre sa ganitong mga nangyayari, lahat ho tayo ay apektado. Di man gera sa labanan, walang armas, pero yung mga pangangailangan po natin para tayo po ay mabuhay at magtuloy-tuloy sa ating mga hanap buhay yan. Sa latest monitoring sa ating tanagagik dito sa nangyayaring kaguluhan, meron na hong 1,000 at mahigit na 300 ang nasawi sa kaguluhan nito.
Kamya may laran na building si Tanad Tiran sa kabisera ng bansan Iran. So aga gay-gay. Ito nga yung pinakamalungkot na balita uli sa atin. Dahil yung barko na sinasakyan ng isang seafarer na Pilipino pinasabugan at yun, nawawala yung kababayan natin at yan ay minomonitor ng DMW, Department of Migrant Workers at yung ating mga ahensya ng gobyerno yan sa may Strait of Hormuz. Nako, kaya pagka yan umipot na yung daan ng mga oil tanker, talagang apektado po tayo. Ibalit sa bansa tayo na Pilipinas at manggagawara na sa ramay kaparaanan, ano po, para hindi natin masyadong maramdaman itong nangyayaring kaguluhan, yung epekto. Kaya nga ngayong araw sa Kamara pag-uusapan na ho yung pagbibigay ng emergency power kay Presidente Bongbong Marcos para sa ganon matapyasan yung excise tax na pinapatong sa presyo ng gasolina. At pagkayan inakyat sa Senado, kanilang pag-aaralan at aprubahan dahil magre-resist sila hanggang March 20. 11 na ngayon, so may 10 days pa, no? At yan ay isang emergency measure na kailangan nilang aktuhan. Tuloy-tuloy at ating tanagagik programa na Likna ay Balay. May kabayuran ni pasabiran impormasyon balita Liknaan 0945-183-4352. Daratan so inda na dala na da panamaglay na saya na programa. Good morning at kinan Linet ng Santa Barbara, Pangasinan. Kumusta ka na, Linet? How are you? Long time no look, long time no see. Si Amigan Maribik di Tanad, New York. Oh, Maribik, nandyan si Presidente Bongbong. Baka imit niya kayo dyan, ha? Sa bansang New York, Maribik Sexy. Ayan. Di ko na babanggitin yung apelyido mo dahil di ko na alam ang apelyido ng mister mo, na Maribik na lang. At sa ating mga nasa abroad na mga kababayan na nagdadasal din, pero dito sa atin di mo maiwasang may mga mag-rally-rally at sinisisi at talagang inabatikos yung ginawang pag-atake ng Amerika at Israel sa bansang Iran. Yan. Kanya-kanya namang pananaw, ano ho? Kanya-kanyang liknaan. Interon mundo. Laramay bansa may babagaya. Huwag tayong makialam sa soberanya ng bawat bansa. Yan. Kaya ang daming mga argumento dito, Engineer Nixon. Sabi naman nung nagdedepensa sa ginawang pambobomba ng Amerika, maganda po yan at nang ma-preempt yung paggawa ng mga armas na nakakasira sa mundong ibabaw, mas distraction kuandamot.
Sabi naman ng ibang nagbigay ng kanyang liknan at argumento, bakit sila lang ang pinagbabawalan? Parang ganon. So, kanya-kanya na ito na mga argumento. Pero itong si President Donald Trump, ipinag-pre-over ng mga pastor, Engineer Nixon, na sana daw makapag-isip siya ng tama para sa kapakanan at makapag-desisyon ng tama para sa kapakanan nating lahat dito sa mundong ibabaw. Magbabalik po tayo sa ating palatuntunan. Liknay balay kasumpalan na pigaron makanan taymano manalapod saray manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Walang OTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say, tanging ikaw ang katabi. Riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Ramboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Pop
Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. WJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Ang ipatuloy na programa na Likna ay Balay. Kalop kantabay ni amigo yo RJ Beray Jimenez at your service always. Yan aspeto technical engineer Nexon Dakal. Pet sound sila da bulan na Marso gaylay pulos na agaw. Nagunuyan sure do alamat Engineer Nexon. Pero sa nasaray kabaloyan ay aro man yung matla so sure dumik wanda kailangan ipag-usapan na rin ito dahil syempre sa domino effect ng naturang pagtaas sa mga presyo ng mga bilihin o natagi sa gasolina syempre mantutumbukan latan ibalit walay subsidy na bansa tayon Pilipinas. Narada Saray Transport Group ano agaw tanton o natagay so pamasahe anto talaga na walay adjustment na pagmatlabat ni kukulyaot la na Saray Transport Group tagay ang gada 2 pesos iraya pamasahe ng pagmatlabat anto in fairness ng mamang driver na na-interview Engineer Nixon puro ulada gasolina, mamboundary ni ay susilis. Anong tumatlay para da pamilya ay igaratay kina amay cost of amay daily living allowance natan. Sige nga, gano kwinten tayo? Basta tayo walay pamilyam, walay anak mo, kulang lang tayo 500 pesos. Dabili na saray sa saliwan sa nung kita kalabat na 300 pesos ay manggugoy ulom ipansumpalamod sa tanay di utang minsan jad utang wala rame man nagpautang yagaylay masyaduran may makulab anta dati sa unutang ka tagilay 10% natan wala ni mampapautang 40% nagaulatan mo pero naman minsan Dariadamot Engineer Nixon tanggapi kasulatan dara babayaran mas dakil sumatiwer ay buhay nga naman. Sabi nga nila, kuli, tiyaga. Pero yung sipag at tiyaga, hindi lang yun ang paraan para magtagumpay ka sa negosyo, Engineer Nixon. Sipag at tiyaga, makuli ka, masipag ka, pero nanay ka nalulugi. Bakit? At hindi umaangat yung inyong mga negosyo. Bakit? Dahil walang sistema. Sutip lang para sa mga nagninegosyo at mag-uumpisa. Hindi lang madadaan sa sipag at tiyaga. Tatlo po yan, sipag at tiyaga at sistema. Kailangan systematic. Yun po yung kailangan nating gawin. Makuli ka nga. Babangon kay masaksakbay. Matyaga ka, gano'ng gapoy natutugong, tiyaga.
Baka mamaya bukas tutubo na rin ako. Yun pala, kulang kayo sa sistema. Kaya pambansagyutan sipag at tiyaga at sistema. Yun po yun. Yung umasinso lang sa sipag at tiyaga, wala yun. Masipag, matyaga, hanggang sipag at tiyaga, na yan nalulugi, sige pa. Dahil wala hong sistema. Kaya dagdagan nyo ng sistema. Dapat tayo. So, man-negosyo na bali-bali, insan, disiplina sa sarili. Ganun po yun. Dagdag nyo na yung disiplina. Good morning, Dasaray, Dumarangel, dita na da balay na linggayan. Anto, inawat nyo latay ayuda, yung manlalapod sa may 40 million. Kabatang titan. Munawat nyo pala, i-text nyo, ada pa nang maglay na text line tayo. Okay la, Idol RJ, salamat ko nyo. Okay, thank you. Salamat sa mga opisyalis ng bayan ng Lingayen, headed by Mayor Iday Castañeda. Kwanyo mo ta. Kasi si Katoy ang inunutan niya desisyon tutan na Mayor Iday ay ilapag para wala nang reklamo. Yung latest na interview natin kay Councilor Jonathan T. Ramos, kaya nga ho naantala po yan. Dahil mayroon pong mga ini-slash na mga pangalan, ibig sabihin inaalis. O naman bilang walay kwinta dalay 700 pesos, so sa may aga masyado napiktado, may abasalabat sudapanto, may most affected at 1,700 no wala rin na slash, wala rin na kalad listaan. Kakawat lara na sa may emergency cash transfer iarundatan lamot. Nayarin untagay so satay 700 ya minimum dan satay maximum ya 100 1,700. Kanya na si kaso danin listaan. Kan supetepeteg ya rason no akin at nadi-delay. Kadiad monitoring ko di man si kami menday ang kapumet niya kawat. Wala bayag balot ay linisan nyo ay. Sige. Yan po yung patuloy natin na pagmomonitor sa bagay na yan. Dahil siyempre para sa ating mga kababayan. Mga tagapakinig natin dyan sa public market per family po yan na ibibigay. Hindi ho individual. Basta may pamilya ka, may asawa ka, may anak ka, makakatanggap ka yun. Kahit isang bahay ninyo, 10 kayong nakatira dyan na pamilya, then makakatanggap po kayo. April o March? April. Okay, March 11, 2026. Wala ba kayong naalala nung March 11, 2025? Na nakalimutan nyo na. Ikaw, Engineer Nexon, malala mo ba nung March 11, 2025? Wala kang maalala. Ito ho yung araw kung saan paglapag ni Presidente, former President Rodrigo Roa Duterte galing ng Hong Kong. Paglapag niya sa NAIA dito sa bansang Pilipinas, andyan na, sumalubong na yung mga arresting officer. Ang sinasabing mga nasa Interpol, ICC, at ito pong dati na PNP chief na si PNP Chief Nicolas Torre, isinerve yung parang warrant of arrest at hindi na nakauwi ng Davao
Sinakay na siya sa aeroplano at dinala doon sa The Hague, sa Netherlands. So, ibig sabihin, isang taon na ang nakalilipas nung dalhin ang ating former president at sinurrender sa International Criminal Court diyan ho sa The Hague, diyan ho sa Netherlands. At yung pagdinig, kung may bigat yung mga asunto, crimes against humanity, kailan lang? Ito lang. Pinag-uusapan at dininig sa International Criminal Court. Nako. Tagal ng proseso. Ang dami ng mga nangyari pero nandyan pa rin at inidinig pa kung may bigat yung mga akusasyon patungkol sa kanyang war on drugs. Nung siya ho ay mayor dyan sa Davao at lalong napaigting nung siya ho ang naging presidente ng ating bansang Pilipinas. Kaya isang taon na ho ang nakakalipas at alam nyo ba na yung isang karinderya dyan sa Davao na doon kumakain si Presidente Duterte nung siya ay nandyan na sa Davao at suki siya sa karinder na yun. Nalimutan ko yung pangalan ng may-ari. Umaasa pa rin daw na makauwi at makakain uli si former President Rodrigo Roa Duterte sa kanyang karinderya. Kanya nung marinig ko yun singa bimagasmat subagok. Na umaasa pa rin na makauwi at kumain ulit si Presidente doon sa kanyang karinderya. Si former President Rodrigo Roa Duterte. 2019 nang kumalas ang Pilipinas bilang miyembro dyan sa International Criminal Court na yan. At sa ngayon hindi pa naman pinag-iisipan ng kasalukuyang administrasyon na bumalik bilang miyembro. At yung komento dyan ng ilan bakit sinurrender natin ngayong kumalas na ang Pilipinas? Bakit mayroon pa ring kaso? Yung argumento dyan dahil daw nung nangyari yung alleged crimes against humanity naganap po nung miyembro pa ang Pilipinas ng International Criminal Court. Yun po naman, dami ng mga legal na usapin dyan, tatang tanagagik. Meron ng mga petisyon, meron ng kumikwestiyon sa legalidad ng pagpapadala o kaya pagkadala kay Presidente, former President Roa Duterte dyan sa The Hague. Pero yan ay nananatiling mga pinagdidebatihan. Pero ang ating former President isang taon na nandun sa The Hague. Yan po sa may Netherlands yan. Ay, buhay nga naman, yung dating nakakulong noon, opisyal na naman ngayon. Yung dating nakaupo noon, siya naman ang nasa kulungan. No ba ito? Engineer Nixon. Ganun na ba tayo? Kaya dyan na pumapasok yung sinabi ng kumpare kong manginginom na sana maghalal tayo ng presidente na walang kaaway, walang babalikang mga istorya ng pagkapi. Yun. Para wala ng parang retaliation, parang ganun. Tama nga naman yung kumpare kong manginginom, kamamaya, mambalas-balusan lari untan.
Pabusulmok nata na, sige, nung makairungak si Kamot, Kwan, ay Socialist Triangle. Ano ba to? Masyadong mapolitika. Kaya, matapuyong labatla, may kumparik, Engineer Nixon. Ito naman yung matinding sagutan ngayon ni Tapang Ababae at ng Vice President dahil may tinuran si Vice President na magpadala na lang ng eroplano at isakay na yung ating mga kababayan na OFW na naiipit sa kaguluhan dahil nung daw panahon ng pandemic, iyon ang kanilang ginawa. Sabi naman ng spokesperson ng palasyo, hindi naman ganon basta-basta dahil ang kalaban natin ngayon ay armas. Delikado, hindi pa open yung mga airspace. Pero sabi naman ni Vice President Sara Duterte, ayon naman sa kanyang kaibigan, may mga flight naman na pauwi. Sabi naman ng spokesperson ng Malacanang, wag magdepende sa sabi-sabi ng kaibigan. Yun. Ay, socialist. Kung anong mga napag-iiringan, kung sa bagay, kailangan talagang may tiyakin ang kaligtasan ng ating mga kababayan. Na talagang open yung airspace, open yung paliparan na pwedeng paglandingan na may planong ipapadala ng gobyerno natin para maiuwi yung ating mga kababayan na gustong umuwi dahil natatakot na sila at naiipit sa kaguluhan. Mairaplay na damay. Kaya nga yung kababayan natin na taga Basista na damay, si Marian Velasquez de Vera, ewan ko kung nakauwi na yung bangkay dahil mahigpit pa rin doon sa nasa sa Tel Aviv, Israel siya, di ba? Ayun naman, kung may way naman na pwedeng daanan, ating mga sasakyang pangimpapawid na hindi magiging delikado, iyon po naman yung unang gagawin ang ating pamalaang Pilipinas para maiuwi yung ating mga kababayan na naiipit sa labanan dyan sa gitlang silangan. Anong nang Cora may video, Engineer Nixon? May Punta Damay Oil Depot dito na datiran, ay grabe. Siyempre gasolinaan kamo pa sa napuntay bomba di talagan ay nananang mo so may ibulwak nasa may apoy yan na may kwandalante, balatan, nagtibagan na kakalaban, nagtibagan kalaban ka, sa kung sino na. Yung matatamaan, although yan, kalkulado nila, yung distansya, sa kung saan nila gustong pasabugin. Pero alam mo yan, kung may malfunction, ayan yung sumasabog naman sa mga kabahayan na tulad ng nangyari sa ating kababayan na si Marian Velasquez dito sa taga Basista na kung saan talagang naabutan ng pagputok ng missiles at yung debris papunta na sila sa kanilang yung bomb shelter kasama ng kanyang inaalagaan, pero siya kasi naipit pa dun sa mga bumagsak na debris, so hindi nila basta-basta nadala sa ospital. Actually may pulso pa siya
Pero binawian na ng buhay pagdating sa hospital. Kaya kung saan-saan mabagsak yung mga debris sa Tatang Tanagagik, yun po naman yung delikado po dyan. Sabi nga ng kaibigan nating mayor, magdasal po tayo. Tingin natin ang paniniwala sa ating pong may kapal. Saray balita ditan da balay na Binmalay. Good morning in San Felipe Tigno. Diyan sa Caloocan, diyan sa Caltex ay sa Kalit. Si Gaspar family Kalit Barangay Kanawalan, good morning. Si classmate ko Will Soriano, good morning. Cantabay Lara, Tatang Tanagagik. Aray taga Balay na Binmalay, Lapod Unsublayla. Sa programa na PEM, paninilbiang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Naroon nga lanyutan kasumpalan na pigaran makanan paimano. Pero pansamantala, si Katayoy mapatani red sayan programa na likna ay balay. Abwas, manulot tilamat at Tatang Tanagagik. Yadaspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Akalupakan tabay amigo RJ Jimenez at your service always. Yalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan, paborito. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am